Yeah, good morning mga kapadyak. Kasama ko si Nelson, ECQ Ride. Ayun pa, isa lang yung kasama. So, ano ba ngayon? August 8? 8. Yan. Okay, so dito lang kami sa C5 dahil bawal lumabas ng Metro Manila. See you later. Kasama natin dito. Ano ngayon? Wala ganun. Kasama tayo na platan yata, oh. Kain-sambay. Nakakapadyak yung building na hindi pa tinatapas, oh. Nakapag-sleep pa yung kalahati sa kalye. Ayan. Ito na ito, medyo ahon to, eh. So, around 3% yung gradient. 3%. Medyo mabigat si Paan, no? Hanggang doon kami sa dulo, tapos U-turn. Ayun mga kaibigan, naudlot yung ensayo, naplat ako. Kabago-bago ng interior ko. Ay nako, punta kami dito sa tambayan. Vulcanize. Kapadyo, wala nilugawan dito. Yung lugar na yan, yan yung gagawing ano, eh, subway, daanan ng subway train. Dahil mga truck dito, eh. Ayan, lalakad kami ngayon papunta doon sa tambayan. Malas talaga. Kay Ate Emily. Yan. Ambayan muna kami rito at mag-aayos ng gulong. Kabago-bago ng aking interior. Flat kagad. Wala pa isang linggo. Tahimik, oh. Ganda rito mga kapadyak pag linggo ang tahimik. Wala ganang sasakyan. Sarap mag-ensayo. Ngayon may mga malalaking truck dito. Yan, ayos na. Ito mga to, tapos na mag-ensayo, eh. Ikot na ulit kami para masulit. Okay, gusto mo ba yung mikot? Ikot kami uli ni Master Nelson. Yun. So, sana huwag na ma-flat ulit. Mabago-bago, eh. Siya na flat. Natapusin lang namin itong ikot. Mga 2 ikot pa ulit. Ayun, nakatapos din na yung sa mga kapadyak. So, meron ko biting ng bike ngayon dito. Tingnan lang natin, din natin gano'ng ba-bike check. Kano po mo ng ano? Yun, oh. Ano po? 2.5 po yung Pardus, yung tatak. Carbon frame. Ganda, oh. Isip yung upuan. Tapos marami sa yung table. Niya is Perino at 30mm. Naka-floating rotor. Carbon yung tinidor. Magkano carbon dito? Magkano ko mo? Carbon na lang. Nakapagyak yung may-ari ng bike. Wala, anong pangalan mo? Jim Paraiso po. Jim Paraiso, yan. Sino may-ari nun? Yung Pardus.
yung kaibigan natin